Wala ka yan! Ang cute! Magal! Kaya mo yan! Kaya mo yan! Marami na yung pira! Wala yan! Wala yan! Wala yan! Wala yan! Wala yan! Magpatuloy ka lang! Oh! Wala lang! Oh! Wala lang! Nasatuloy lang ha! Patay mo na! Ang dami na yan! Kita lang! Dami na lang nakatira na! Yan! Nasatuloy na nakatira! Hindi nakatira! Wala! Wala! Pag-awin natin sa... Atras!